is your number one SM radio station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Ako po si Dayan. 45 years old, isang working mom at may 3 anak. April 2014 nang maospital ako dahil sa sobrang pananakit ng likod. Isang araw matapos akong ma-admit, hindi ko na maigalaw ang aking mga paa. Nalaman kong seryoso na pala ang lagay ko nang tuluyan na akong hindi makalakad. Ang diagnosis ng doktor, meron akong transverse myelitis o pamamaga ng spinal cord. Wala na daw gamot sa sakit na ito maliban na lamang sa masusing therapy. Sa umpisa ay kalmado lang ako sa mga pangyayari. Iniisip ko na bukas makalawa ay makakalakad na ulit ako. Nagstay ako sa ospital ng ilang araw. Kailangan akong buhatin sa tuwing pupunta ako ng banyo. Nakita kong nahihirapan ang pamilya ko dahil sa kalagayan ko. Ang mga kapatid ko awang-awa sa akin at hindi mapigilang umiyak dahil sa dinaranas ko. Isang beses inaway pa nila ang doktor dahil nagtataka sila kung bakit bigla na lang akong hindi makalakad. Ako naman, nananatiling kalmado at nagagawa ko pa ngang magbiro. Alam mo ma'am, bilib ako sa'yo dahil ang lakas ng loob mo. Hindi kita nakitang pinanghinaan ng loob dahil sa sakit mo. Komento ng doktor ko sa akin. Naku dok ha, sayang naman ang ganda ko kung iiyak lang ako. Malapit na din ako makalabas dito dok, bukas makakalakad na ako. Naku dok, tsak, mamimiss mo ko. Pabiro kong sabi sa doktor ko. Makalipas ang 6 na araw, nagdesisyon na akong magpa-discharge sa ospital. Hindi pa rin ako nakakalakad pero parang gusto nang mag-marathon pa uwi dahil lumulobo na ang bill namin. Umabot sa 100,000 ang kailangan kong bayaran bago makalabas. Mabuti na lamang at nakaalalay sa akin ang pamilya ko at ilang mga kaibigan. Tuloy pa rin naman ang buhay nang makalabas na ako ng ospital. Paminsan-minsan nagpapacheck up kami para humanap ng solusyon sa karamdaman ko. Sinubukan ko na nga din na magpa-albularyo pero mukhang matatagalan pa talaga bago ako muling makalakad. Makalipas ang 1 taong pamamahinga, nagdesisyon na akong bumalik muli sa trabaho. Graduating na kasi sa kolehiyo ang panganay ko noon at nag-aaral din ang mga kapatid niya. Mabuti na lang at pumayag ang boss kong makabalik ako sa trabaho kahit naka-wheelchair. Suportado din ako ng asawa ko na siyang nag-aasikaso sa bahay at mga anak namin. Sadyang mahirap para sa aming lahat ang aking naging kalagayan. Araw-araw kong pinaglalaban ang awa sa sarili. Ang lagi kong iniisip, gagaling ako. Makakalakad ako ulit. Pero hindi ko nga lang alam ang eksaktong araw kung kailan. Kailangan ko pa ring mabuhay ng normal sa kabila ng aking karamdaman. Kailangan kong isipin sa sarili na wala akong kapansanan. Paalang naman ang nawala sa akin at hindi ang kakayanan kong tumayo sa buhay. Nagpapasalamat ako sa suporta at pagmamahal ng buong pamilya ko. Sa kanila nanggagaling ang lakas ko para harapin ang pagsubok na ito.
At salamat din sa Diyos dahil alam kong hindi niya kami pinababayaan sa gitna ng aming nararanasan. Siya ang aming saklay para magpatuloy sa buhay. Ngayon ay nakagraduate na ng kolehiyo ang dalawa kong anak. Nakakatulong na silang mapaaral ang kanilang bunsong kapatid. Tuloy pa rin ako ngayon sa pagtatrabaho on wheels. Tuloy-tuloy ang andar ng aking buhay. Tuloy-tuloy ang pagiging nanay at mabuting may bahay. Ako po si Dayan, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Mabuhay ka! Hi, Dayan! Isang tambalanista, nanay on wheels, taray. Galing naman. Laging on the go. Oo, Lodi ka namin. Nakakabilib naman yung yung pananaw mo sa buhay. Correct ka. 'Di ba? Gustong-gusto ko yung nakikipagbiruan ka pa kay Doc na sinasabi mo, ano ba, Doc? 'Di ba? Kung iiyak ako, babawasan ang ganda ko, 'di ba? Matatanggal lang ano yung nilagay eyeliner mo. Oo. Kakalat ang eyeshadow ko. So hindi dapat ako iiyak-iyak. At natutuwa ako dun sa linya niya na paalang naman ang nawala sa akin at hindi ang kakayanan kong tumayo sa buhay. Tama. We'd love to meet you, Diane. Kung meron kang time gamitin ang iyong wheels papunta dito sa Love Radio kung hindi ka masyadong busy dahil total naman nakagraduate na ng college yung dalawa mong anak. Tama. 'Di ba? Sino mag-aakala na talagang dahil sa fighting spirit mo, 'di ba, sa iyong mental perspective, positive mindset, Correct. malalagpasan mo ang lahat ng mga difficulties na binigay sa iyo. At saka ang kagandahan dito sa sitwasyon mo, Mommy, napakalakas ng iyong support system. Yes. Kasi mahalaga talaga yon. Yung meron kang support system. Yung kapag meron kang pinagdadaanan na matindi, hindi mo siya pagdadaanan ng mag-isa. Tama. Kaya Lodi din namin yung yung asawa mo, yung mga anak mo. Lodi kayo. You're the family Lodi. Palitan nyo na apelido nyo. Diane Lodi na. Tsaka ito yung nanay level 99999. Oo. 999999999. Oo. To the maximum level, to the Correct. nth level, yung Tama. pagiging Lodi mo eh. Oo, sana nag-organize ka ng party list, 'di ba? Nanay Lodi party list. Ang galing mo naman, Mommy. We are so happy that you have that kind of perspective. Bigla tuloy kaming mga, 'di ba, normal lang mga paa. Tayo, ikaw, 'di ba, na Correct. nagreklamo sa buhay, hindi nagtatrabaho, ang daming hanash, 'di ba? 'Di ba, na hindi magtrabaho, pero eto, 'di ba? Kahit on wheels, kahit napakahirap, kahit kailangang alalayan, pero nagtatrabaho pa rin. Diba? Patuloy na lumalaban. At ang nakakatawa nito mga kaibigan, kapag nakakarinig tayo ng ganitong klase ng kwento, nai-inspire din tayo eh. Diba? Lahat tayo na may pinagdadaanan ngayon, na marirealize natin, grabe no, may ibang taong masigit pa ang problema sa problema ko, pero kinakaya nila. Correct. Ano pa kaya? Ako, problema ko lang ba? Hindi nag-text sa akin yung jowa ko kahapon. Tama, yung Diba? pimple ko ayaw gumaling, Oo. 'di ba? Wala akong panload. Diba? Nai-inspire tayo, tumatapang din tayo kasi itong mga tao na itong matitindi ang problema, sila nga nagiging matapang, tayo pa kaya. Tama. Diba? Alam mo kung minsan talaga yung God works in mysterious ways. Yes. Kung minsan yung iba, pag hindi mo nakikita yung mga kapansanan na yan, yun kung minsan ang blessing. Kagaya na lang, makilala natin kay Arnold Balais. Oo, diba? si Arnold Sabi Balais. nyo, Kung hindi pa dahil sa kanyang kapansanan, hindi niya pa nakita yung full potential Correct. niya. Diba? Correct. And yung support system din ni Arnold Balais, di ba? Nanay niya rin. Yung nanay niya rin yung kanyang support. Yung words of wisdom na binigay ng nanay niya sa kanya, na ang sabi ng nanay, anak, hindi kita susukuan. Na yun, di ba, sabi niya, ang tumatak sa isip ni Arnold Balais, yung nanay ko nga hindi sumusuko Oo sa nga akin, eh, ako pa. kaya. Di ba? Kaya importante yun, yung support system, and would like to congratulate you kasi nandyan sila para sa iyo. Tama. O, ikaw kabisyo ha.
Kompleto ang lahat ng mga parte ng katawan. Nagpa-function ng maigi. Puro reklamo sa buhay. Kakahiya naman dito Diba? kay Nanay Dayan Lodi. Diba? Ayusin mo naman. Tama. Sayang. Yun nga hindi kompleto nakakapag-function ng maigi, ikaw pa. Tama. Although we Wag understand nang talaga, tatamad-tamad. may mga pagkakataon na Malas. Oo, magkakasunod-sunod yung problema natin. Na talagang feeling natin na depressed tayo, 'di ba? Hopeless, down and out. Correct. Pero maniwala ka, lilipas at lilipas 'yan kasi wala namang binibigay na problema ang hindi mo makakayanan. Isang malaking check ng pink na ballpen. Tama. Thank you very much, Diane, for sharing your story, and we are happy na tambalanista ka namin at one point in your life kahit pa paano nakatulong naman kami sa to maintain your sanity. Oo. Di ba? O mas lalo ka bang nabaliw sa amin? Thank you for sharing your story. At kung ikaw naman meron ka ding espesyal na kwento na gusto mong i-share, malay mo mabasa na yung kwentong yan. Kung hindi pa nababasa yung kwento mo, nakapag-email ka na, baka kasi nakapila pa, o basta hindi pa napipili, huwag kang mag-alala. It will be read in the next 22 years. Wait ka lang. Patience is a virtue, ika nga yan. So email nyo po kami sa mga nagtatanong, paano nga ba mag-send ng kanilang kwento, i-email nyo po kami. Yan, email po wag po sa PM. Email us, mahiwagangburnaystory@gmail.com. Ayan, singular po yung story, ha? Yan, mahiwagangburnay Nice. story Yan. at gmail.com. Malay mo, kwento mo na yung susunod naming babasahin. Ang daming nagtatanong kung kailan daw magiging si Nick Nangit. Oo nga, kasi malapit na yun. Halloween. Pwede naman next week, di ba? Pwede. Nakausap ko na siya, magsabi lang daw tayo sa kanya. So, dapat i-ready nyo na yung mga questions. Ano ba Yung gusto mga nyo pag-usapan? Maligno naman ba? Kababalaghang questions. Kaluluwa. Lahat yan. Pwede nating talakayin sa mga susunod na araw pag nandito na po si Nick Nangit. Ayan, Kung may diba? mga kaluluwa po kayong gustong kausapin. Nakakatakot. Yung gusto pong manawagan para kausapin yung mga kaluluwa Ang gagawin po nating medium ay si Tanghenyo. Dahil total naman po may edad na po siya. Kung sakasakaling dumiretso siya doon, at least he has lived a full life. Charot! Uy, mag-ingat. Gawin daw nating mas intense ngayon Oo. kasi normal. Normal yung mga usapan no? Conversation lang lagi, Ay, discussion. So, kailangan may medium. Kailangan may kandilang Ay, ganyan. ganon? Nakakatakot. Kasi may basong nakataob na dyan. Nakapag-try na ba kayo Spirit na of the mga glass ganon? pala. Spirit of the glass, spirit of the coin, ganon. Yung spirit of the coin, may nagtutulak Oo nga yung kaibigan mo lang na Isang malaking joke naman kasi yun. Na matindi yung kamay Nakanood ako dati ng Spirit of the Glass, pero hindi ko na alam kasi movie? bata pa ako. Na movie o yung mga kaibigan Actual. Oh. Pero joke lang daw yun. Bahala kayo. Basta mag-ingat po kayo dun sa mga ginagawa ninyong mga eksenang ganyan. Ako, kasi, umalis agad ako na nakita ko eh. Oo, kasi you'll baka never may know. may tumugon kasi sa totoo tawag yun eh. nyo. Correct. Di ba, mali mo, hindi mo alam. Yung isa sa mga kaibigan mo, meron talagang medyo open din yung third eye. Oo, ako naniniwala kasi ako dun Diba? sa Saka, pagtawag ng kaluluwa Correct. eh. At yung, paano kung ang tawagin mong kaluluwa ay hindi mabait? Oo, yung disturbed, no? Disturbed siya. Oo. Madidisturb kayo. Naku, susundan ka. Naku, nakakatakot. Ingat po kayo dun sa mga ganyang klaseng mga Activities. paglalaro po ninyo, hindi po yan joke. Kasi syempre, di ba, pa-Halloween na. So, Ganito yung mga usapan, Oo. di ba? Pagbisita sa sementeryo, pwede gawin kaya natin yun. na ano? Doon tayo magtambalan sa sementeryo. Tapos, Wala lang, kausapin lang natin yung mga nicho doon. uy, pero hindi daw sila sa sementeryo, ha? Di ba sabi ni Nick Oo, namin? Yung mga kaluluwa ay wala sa sementeryo. Sa hospital. Oo, sa mga ospital. Sa simbahan. Sa simbahan. Kung saan daw sila nakakahanap ng comfort. Oo. Wala daw yun sa sementeryo. Pwedeng sa tabi mo. Oo. kasi- Pwedeng, ayan. Oo. Ayan. Yikes. Takot. Basta ingat lang kayo pag gagawa kayo ng mga ganong Huwag activities. na nyo nang gawin. Kung hindi, Oo. kung wala naman kayong kasamang professional. Tama. Pangalawa, hindi maganda yung magtitrip-trip. Oo. May dahilan kung bakit yung mga pelikula ganyan ang mga tema. Di ba? Tama. Yung mga tipong yung nag-iimbita ng Oo. tapos
Tsaka minsan trip-tripan, tara punta tayo sa ganyan, sa haunted house na yan. Tapos mamaya, pag uwi nyo, mayroong May sumama na sa inyo. Tapos di kayo mapakali, hindi kayo makatulog na maayos. Correct. Consequences eh. Ito, ganito lang yan eh. Nananahimik sila eh. Iniistorbo mo. Tama. Eh di istorbohin ka din nila. Oo, tas Ikaw ba ngayon- naman, di ba, nananahimik ka. Halimbawa, natutulog ka. Oo. Tapos bigla kang gising-gisingin. Hindi ka ba gaganti ng ano? Gaganti din? Kaya karma-karma lang yan. Correct, So wag man titrip. Tama. O, sige, next week, i-guess natin si Nick Nangit. Kung may mga questions kayo, go, PM nyo kami. Katakot. Happy Halloween. May sasalihan ba kayo ngayon? Oo, lagi naman kami lagi naman kami Anong costume nyo sumasali. this year? Yung Mexican Day of the Dead yung ating Ferris wheel. namin. Quasimodo baliktad version. Gusto ko nga ng batang parang kunyari nakalabas sa sinapupunan Yung may kamay. ko. Yung may kamay nakakatakot. Ayaw na asawa ko eh. Creepy daw. Sabi ko ganyan. O siya, ingat po kayo mga kabisya ngayong araw na ito ha. Konting kembot na lang. Friday na at weekend na naman. Enjoy your day mga kabisya. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Papaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon. Ang programang wala 90.7 Love Radio. Love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio.